Hi mga friendship! So, on the way na kami ni Han. Papunta naman kami sa aming date! Sa aming weekly date. So, papunta kami sa Resorts World Manila wherein manonood kami ng Ang Huling El Bimbo. Ang Huling El Bimbo. Tingnan nyo naman, aurang-aura ako, diba? So, tingnan nyo yung kasama ko. Rainy day outfit. Nakasando. Mainit eh. Mainit. Sa Resorts World Manila, han? Yan talaga susuot mo? Ano? Bakit ba? Well, ganyan naman ang aura ng mga mayayaman. So, dun ka na, alta ka na naman. Baka mahalatang mayaman kasi ko eh. Yan ang mga outfit ng mga, ano eh, mga alta. Mga nakasando lang, oh. Tapos ako aurang-aura with the matching with matching makeup pa yan. So we're gonna tell you later kamusta ba yung panonood namin. This is our first time na manood ng mga ganitong stage play, no? Han? Yeah. Stage play ang tawag dito. So yan na. Natin kung makatulog ako. Grabe tutulugan. Magpa-parking pa siya. So, ito na yung Newport Performing Arts Theater. Huling El Bimbo. Nandito na kami sa Resorts World Manila. Wherein, naghabol kami ng boga. Kasi, naghabol kami dahil dumating kami ng 2:30. Pero ang hirap ng parking kasi eh. So, ito na. Ayan, haba ng pila. Pasok na kami. Ayan, are you excited? So, pasok na kami. Yeah. Hi! Ayan, tapos na yung play. So, yung Huling El Bimbo. Pero, minute ko tong video na to. Baka kasi makopyright tayo. Kasi nagpapatugtog sila ng one of the E-Head song. Ganyan yung kaganapan dyan. Nagpapapicture na yung mga bumili ng mga souvenirs sa mga main cast. Pwede kayo magpapicture. Hi mga friendship! Nandito na kami ngayon sa bahay namin. And it's already 10:50. So, kararating lang namin. So, ngayon na natin pag-usapan ano ba yung nangyari kanina. So, ako muna mag-share. So, 3 PM kasi yung start ng Huling El Bimbo. So, the musical, ano tawag doon? Musical, something ganyan. The stage play. Dumating kami ng 2:26. So, medyo, ano na, late na kasi hindi maganda yung panahon, traffic, and ang hirap maghanap ng parking. So, yun. So, 2:26 and kaya lang nakaka-noise. Gutom kami. Wala pang merienda and bawal yung food and drinks. So, I suggest kung manonood kayo nito, kumain muna kayo before kayo pumunta doon ng 3 PM. So, actually, ang oras ng play is 3 PM and 8 PM. So, twice a day. Pero hindi siya daily, ha? And this is actually the final run ng Huling El Bimbo. So, it's July 5 until August 18 na lang. Malamang this year. So, next year, I don't know kung final run na nga daw po eh. So, baka magkaroon ng final run. Then final, next year, magkakaroon ng final run. So, abangan nyo yan. So, pero kung ayaw nyo na maghintay ng final run, so, manood na kayo until August 18 to. So, yun nga, kumain muna kayo. And then, natuwa ako sa experience kasi may stamp. So, nilagay na ako ng stamp. Ayan. So, nakikita nyo ba yung stamp? Hindi nyo nakikita, no? Kasi ako din, hindi ko nakikita. Kasi yung stamp, sabi nung nilagyan niya ako, so, stamp daw. Kaso po yung stamp? Wala pa po akong stamp. Meron na po, ma'am, invisible. Ay, taray, sabi kong ganyan. And then, 3:15 nag-start. So, akala ko late na kami. Pumasok kami ng saktong 3. Pero yun nga, nag-a-announce naman, rinig sa labas, the show will start in 15 minutes. So, something ganyan. So, maganda. And then, 3:15 siya nag-start. And then, nagkaroon ng break time. 15-minute break ng 4:40, mga 4:30 or 4:40, ganyan. So, 15-minute break. So, kaya nga lang, yung 15-minute break, gutom na rin ako. So, pabili akong turon habang nakapila sa CR. Pero sa CR pa lang naubos na yung oras namin dahil, alam niyo naman, ang haba ng pila sa mga girls, 'di ba? So, yun, yung experience ko. And then, yung unahan, alam mo, naboboard ako. Hikab ako ng hikab. Pero actually nga, kasi hindi ako nagkakape ngayon. So, naboboard ako kasi first time po namin manood ng ganitong stage play. So, eto nga pala is sa Newport Performing Arts Theater. So, first time. So, una, hikab ako ng hikab. Pero kasi nung nag-gets, tapos kakanta, tapos may mag-act, ganyan. So, pero nung nag-gets ko na yung story, ayun, unti-unti na, narang nagiging interesting na ako. Tapos medyo nalalaman ko na yung mga kanta, kasi yung mga unang mga songs, actually, hindi naman talaga ako fan ng Eraserheads. Unlike si Han, siya magkakwento, hindi ako fan. Ang alam ko lang na song nila, na memorize ko, is Huling El Bimbo, tsaka yung Magazine. Kasi yun yung sikat sa radyo. So, yun eh, alam ko. Pero magkaganda talaga yun, diba? Talagang classic. Pero yun nga, naging interested na ako nung mas alam ko na yung mga kanta. So, yung Overdrive. Ay, hindi pala siya kinanta. So, basta yung ibang kanta, Alapaap. So, yan. So, yun. Ang ganda. And then, final thought ko dito sa Huling El Bimbo, grabe, napatayo kami at sa pagpalakpak sa kanila, sa mga actress, sa mga actor. As in, it's a great job. Napakaganda ng experience. First time namin, pero mukhang mauulit na manood kami ng mga ganitong classic movie. So, yun ang aking experience. So, talagang total, maganda. Nakaka-amaze, naiyak na ako, pinipigilan ko lang yung luha ko dun sa story, nakakaiyak. Kasi ako po ay madamdami naman. So, naiyak na ako, pero pinigilan ko yung luha ko. Pero, sobrang ang gagaling nila, very professional, and ang galing ng musical team nila, or music team ba yun? So, lahat. Ang ganda ng sounds, ang ganda ng lighting, ang ganda ng experience kasi nasa VIP seats po kami, so pangalawang row lang kami, so napakalapit namin sa kanila. Pati pagtasik ng mga laway nila, pawis nila, ay grabe, kitang-kita namin, pero talagang ang galing. Sobrang. HD. Oo, ganun. So, ikaw Han, ano namang share mo? Anong thoughts mo? So, yun nga, yung iba nabanggit na ni Peach. Yun nga, maganda yung setup. Ang galing ng stage, umiikot. Yeah. Ang ganda ng mga props. Tindahan ni Aling Toyang. May haling nena. Pero yun mo, meron silang Mitsubishi Lancer na naipasok sa stage, na naidadrive on stage. Yes. Hindi ko alam na pwede pala yun. Pero yun, nagawa nila. Tindahan, naging beer house, mga ganon. Hindi ko na masyadong kukwento, pero yun na. Highly recommended na panoorin nyo. Tapos yun, naikwento ni Han na, yun nga, nung mga umpisa eh, naantok siya. Ako naman, kabaliktaran, gising na gising ako. Kasi si Han, yung mga alam niyang kanta ng E-Heads, kung ano yung mga official na nirelease sa radyo, yung mga tinutugtog sa ere. Eh ako, naalala ko kasi, yun nga, high school, elementary, pag may nirelease na album ng Eraserheads, yun, nag-uunahan. Kasama ako doon sa mga unang bumibili ng cassette. Dahil yung pera, high school, elementary, grabe siya. Siyempre, pinag-iipunan yun. Mayaman talaga. Pag na naghahamali, mga 150. Ang ano nun. So, Xerox, no? Yun, ganun. So, nakakatuwa kasi na-expect ko yung mga sikat na kanta lang yung kakantahin. Tulad nga nung Ang Huling El Bimbo. Siyempre, yun yung title nga nung play. Siyempre, yung mga tulad nga nung Pare Ko. Alapaap. Ano pa ba? Yung Huwag kang matakot, yun, ang ganda nun. Kasi ginamit pa nga ng Manulife yun eh, pero ano, yun, huwag kang matakot. Gusto ko yun. Tapos, kasama din na tinugtog yung mga hindi rin sikat. Yun nga, siguro baka hindi siya nakaka-relate. Umpisa pa lang, tinugtog na yung Waiting for the Bus. Sure. Tinugtog yung Poor Man's Grave. Yung mga favorite ko yung mga kantang yun eh. Na hindi yun napatugtog sa radyo kasi. Pati yung Caterpillow. Ah, pala title, no? Yung Caterpillow, yun yung title na rin ng album kung saan kasama yung Ang Huling El Bimbo. Hindi yun, baka mali. Tama ba? Tama ko, baka mali. I-comment nyo na lang. Kung may alam kayo. Basically, pati yung Fine Time, ano pa ba? Spolarium. Yun, yun yung mga Feel Her. Yung mga, ano eh, mga, alam mo nyo, parang daming basta parang memories eh. Parang yun yung mga favorite ko kasi nung mga kabataan ko, mga 3 years ago. 3 years ago. Kabataan ko, 3 years ago. Okay. Yun so, yung mga paulit-ulit kong tinutugtog. Yun nga, habang nasa kotse nga, nakakwento kay Ana, yun nga, 150, tapos dumating na yung CD, na yung mga CD dati nagagasgas, nakakalungkot, yung mga gano'n, na bumabalik sa, sa memories, kaya nakakatuwa. So, maliban doon, yun, ang ganda ng storya, ang gagaling ng mga artista, sobra, ang gagaling nilang kumanta, ang gagaling nilang sumayaw, ang gagaling ng memory nila. Ako kasi hindi ko kaya yung mga ginagawa nila. Total of 3 hours, by the way, yung movie. Actually, more, almost. Kasi 3:15 nag-start, natapos kami ng 6 p.m. So, that's 2 hours and 45 minutes. So, almost, ano, nadare-diretso nila ginagawa. Grabe. May 15-minute break lang. So, yon. So, panoorin nyo. Try nyo kasi, yun nga, nabili lang namin yung ticket. It's actually 3,500 yung sa amin, SVIP. SVIP. Ba yung sabihin ng SVIP? I don't know. Check na. Senior. So, and then, pero nakuha mo lang ng 2,815 pesos dahil sa RCBC credit card. So, yun. So, sumasama sa vlog namin. Itong isang bata na to. Ayan, sali daw sila. Sali daw siya. So, dito na lang natin ilagay ito ba, Bebe? Ayan daw siya, oh. Hi, say hi to everyone, Sarax! 2,815 na lang, no, dahil sa RCBC bank card. So, ang laki ng discount. So, at eto pa, si Bernadette Sembrano, nasa likod lang namin. Nasa likod ko lang pala yun. Di man lang ako kinumusta. Isa pang newscaster sa likod natin. Yung kasama niya na lalaki. I don't know his name. Pero ganon. So, ang sarap, ang ganda na experience, diba? And at natangkilik natin yung, yun, yung mga Pilipino na nagka-teatro, diba, na mga talaga namang talented. So, yun. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. I hope nagustuhan nyo itong aming video. And if you like it, please give us a thumbs up. And click the notification bell para ma-notify kayo kapag may mga new videos kami about travel, about lifestyle, about shopping, about anything na gusto namin i-share sa inyo kaming mag-asawa. At this is Taz! And Peach! And Xerox! And Xerox! Buhay mag-asawa! Bye! Thank you for watching! Bye! Say bye! Bye! Bye daw! Bye!